YouTube channel. Ngayon na hindi ako nakontento na nandun lang ako sa Tagaytay overview. Ginawa ko po ay talagang bumaba ako dito sa Agoncillo. Dito po sa Agoncillo ay kitang-kita po ang bundok ng Taal Volcano. Ayan guys, sasamahan nyo ko at tignan natin ang Taal. Ayun no. Tara. Pakikuha nga yung tablet ko, ay laptop. R. Tanong mo nga ako pwede nang pumunta doon? Wala kainit-init doon. Walang puno. Gusto ko pumunta doon eh. Wala tayong payong. Hindi ko pwede na kumain ng bangka. Dapat kayo doon. Eko. Hindi patay na aso. Ay, Eko, pinalabas. Umuusok pero wala naman. Nasaan ang usok? Maraming butas ang bultong tala at hindi lang isa. Ang init. Ang init. Saan? Doon tayo? Malinaw ang dagat? Wala, maitim mo. Maitim yung buhangin pero yung tubig Tingin, mali. parang katulad dun sa atin. Oh my God, ang pakainit po. Si Eko, saan si Eko? Tawagin mo nga, te. Eko? Si Eko, tawagin mo nga. Mas Eko. Ewan. Oh, Diyos ko. Eko! Eko! Ano, finding Eko tayo? Asan si Eko? Ay, finding Nemo. Andito. Ayun, ang malandi nating aso. Eto na, buhatin mo na. Kuya,